ayan sa day 1, medyo nakakatakot sila. Para silang daga, para skin lang yung nakakita nila. Ayun, yung mata nila, nakikita mo yung color, but then the skin itself, it scares me really. Tapos, yan sa gabi, ang picture nila sa gabi, ganun pa din, halos wala nagbago, medyo nag-dry lang sila sa day 1. Ayun. Diba? Pero at least kahit pa paano, nag-dry sila. Actually, 3 na lang sila natira from 6. 6 talaga sila. Dapat. Kasi hindi ko napansin na mga anak na pala yung baby. Yung rabbit ko. Tapos day 2 yan, medyo nagkalaman na yung tummy nila kasi nakadede sila sa mommy nila. Tapos, medyo, na rin, may, hindi na ganun kanipis yung skin nila. This one. Hindi ko alam kung anong day na to. Parang nabaliktad yung paglagay ko ng video. Ito, ayun, nakikita mo yung changes. Unti-unti sila nagkakaroon ng balahibo. Di ba, nagiging kaya, yan, tawa ko ng tawa dyan kasi nagkukutik. Pag ganyan pala yung nila, behavior nila, ibig sabihin, hungry na sila. Di ba, kahit ang laki ng nila, ng tummy nila, hungry pa din yan siya. Kulit yan, makulit yung gray na yan. Actually, black pa lang siya dito, pero gray talaga siya. Ngayon, ang ganda ng color niya ngayon. Ganyan sila. 2 na lang sila pala after, diba 3 yung nabuhay. Let's play game. 2 na lang. Kasi pagkagising ka, ako anong nangyari, parang nadaganan or nilamigan or what not. May nilalagyan ko sila ng cotton kasi since hindi ko talaga alam ng mga anak na yung rabbit ko, hinayaan ko siyang magala-gala. Dapat pala hindi hinayaan gumala yun. Kasi dapat nasa cage lang sila para mahila nila yung mga fur nila kasi yun gagamitin nilang pang cover sa baby nila since wala pang fur yung baby nila paglabas. Dahil hindi lamigin daw. So yung cute nilang dalawa. Yun, cotton yan. Tapos may tela lang konti. So check nyo lang baka mamaya di na sila makalabas. Stuck sila dun sa ilalim ng cotton. And that's the white one. We named her Diana. That's from my from my baby's favorite show, Diana and Roma. So it's the white one is Diana, the gray one is Roma. Kakagising ko lang kaya husky yung voice ko. There you go. Close pa rin pala yung eyes nila. Hindi ko alam kung anong day na to. Siguro mga na to. 8 or 9th day. Close pa rin sila. Kasi nag-open yung eyes nila ika-12th day. Yan, naglalakad na sila, malapit na sila mag-escape. Kasi tinali ko lang yung tela na yan. Tapos sa baba, merong hay grass para malambot pa rin yung pagtutulog nila. Yan, mga maliliit na bilog-bilog, pupo nila yan. Ang hirap pala magkaroon ng rabbit, guys. Kasi, makalat, tapos mabaho. Kaya everyday talaga, in the morning and in the evening, I make it sure na natatapon ko yung pupo nila at ihi nila kasi napakabaho. I'll throw you outside. They like to sleep anyways. Patama yung kanta ng mga bata na Wake Up Bunny. Kasi they really like sleeping. Lalo na itong gray, yung taba niyan. Cute-cute niyan yun. Super cute. Daming may gusto dyan. Kaya hindi ko pa sila ipinibenta. We want to keep them first kasi they are the first babies of my rabbits. There you go. Ito. Ayan, okay na siya. Siguro mga 10th day or 11th day na to. Close pa din yung eyes niya. Pero diba, mas makapal na yung fur nila. Ayan, super cute. Ito yung makatako. Mabigat yan. Parang puppy. Pero at least, diba, hindi na sila nakakatakot. Tignan compared sa pagkalabas nila nung una. Ayan. Parang hindi naman nakita yun. Cute sila. Ito na to eh. Nabasa. Nahulog sa nanay niya. Parang sobrang liit pa yung legs niya ng shoot doon. Bibili nga ako ng parang net na hindi kakasya yung feet nila eh. Ganyan sila matulog. Ang cute, di ba? 11th day na to. Diba? Napaka-cute. They're getting cuter and cuter each day.
And meron sila mag-clean ng selves nila. Pasensya na sa video. I just kept it for, for the record. And I would want to share this to you guys. Sayang, naputol ng VN. I used VN for this video, by the way. See, ang cute na feet nila. There you go. Ganyan silang magkapatid lagi. Malambing sila sa isa't isa. That's their mom. Oh, yeah, their mom is so cute too. See? I always put them on my lap. Like when I wake up and I see them so cutely, I would pick them up. And yun.